Hello guys, for today's video, ako'y mag-unboxing muna dito sa aking Ion Speak eyeglasses. Hindi muna tayo magko-cooking ngayon dahil may dumating sa akin, dumating na yung aking order na Ion Speak na medical eyeglasses. Kaya ito ay aking i-unbox muna. At para ma-share ko na rin sa inyo yung aking personal na experience talaga dito sa eyeglasses na to. Bago ako bumili ng eyeglasses na to guys, talagang sinesearch ko muna yung mga reviews nito doon sa YouTube. At wala naman ako nakitang mga bad effects, mga magaganda naman yung mga sinasabi nila. Kaya doon ako nainggan yung bumili ng eyeglasses na to dahil talagang may eye problem na talaga ako. Na-experience ko yung talagang laging sumasakit yung ulo ko, na-experience ko rin yung parang nagbubuhangin yung mata ko. Minsan pa nga umaabot ng 4 days na walang tigil, continuous siya, na talagang para bang nasa kitchen ka na naghihiwa ka ng maraming sibuyas. Ganon yung feeling na parang basta parang ang hapdi ng mata mo kahit na kagigising mo lang, gano'n na agad yung maramdaman mo. Almost a month ko rin hinintay yung aking order na to guys dahil sa Pinas ko pa to in order. Naghintay pa ako ng kaibigan na mapadalhan pa punta dito. To prove lang talaga guys na kung gaano ka-effective itong eyeglasses na to. Hindi ko talaga siya sinuot kaagad. Talagang hinintay ko na dumalaw ulit yung aking migraine. Mahigit 1 linggo din siyang nakatambay bago ko siya sinuot. At ayun, maganda naman yung naging result dahil nung sinuot ko na siya, hindi na ako dinalaw ng aking migraine. Tapos, wala na rin yung feeling na parang nagbubuhangin yung mata mo at nagluluha. Highly recommended talaga siya guys, lalo na doon sa mga laging babad sa mga gadgets. At sa mga nag-work from home, yung baba din sa kanilang mga monitor. Marami din ako napanood ng mga reviews guys na talagang granted na bumaba naman yung grado ng mata nila. Pero syempre dahil nga wala namang magic, naabot mo na ng mga 1 taon, yung iba 7 months. Siguro depende na rin sa atin kung paano natin inalagaan yung mata natin, kung hindi naman natin inabuso ng gusto. At saka, dapat daw 8 hours siyang isuot daily. Bigyan ko ulit kayo ng update guys. Siguro mga after a year, kung talagang bababa ba yung grado ng mata ko. Bye-bye! Thank you for watching!